Mga ka-magic, and welcome na naman sa ating channel. At today vlog natin mga ka-magic ay gagawa kami ng mermaid theme decoration. Ayan, nagpe-prepare na kami. At ayan yung makikita nyo, gagamit tayo ng boards. Saka ayan, tail design. Tapos acrylic. Ayan, tapos ayan, nagawa na yung pinaka-pillar niya number 3 na bouquet. Ayan. Kaya panoorin nyo mga ka-magic kung paano namin i-ready dun sa kabilang room. Let's go!
guys, thank you for watching at don't forget to like, subscribe at pindutin nyo ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you for watching. See you next video.